Ang clouds guys, tignan nyo. Di ba? Yan oh. Sarap. Tignan nyo guys yung clouds. What's up everyone? Welcome to another vlog. And today, second day natin dito sa Bukid. Hindi naman second day actually, para bumalik dito tayo sa Bukid. So parang part 2 to ng Bukid tour natin. So I'm with Butchie Colette. Say hi. Say hi ka muna. Hi. Yeah. So dito ulit tayo. Kasama natin tong maliit na tourist guide natin. So maglibot-libot muna tayo dito sa Bukid. Ayan. So nandun guys, kumukuha ulit sila ng hito. Dahil mag-iihaw kami ulit ngayon. So for now, enjoy lang natin tong sunlight. Mag-ikot tayo dito sa Bukid. Ang ganda ng clouds guys, tignan nyo. Di ba? Yan oh. Sarap. Tignan nyo guys yung clouds. Look at the clouds. Ayan. So maglakad muna tayo dito. So actually, parang isang araw lang na pagitan na wala kami dito. Kahapon lang, and then bumalik kami today. Kasi meron tayong friend na gusto mamasyal dito sa bukid natin. So ayan, sasamahan natin sila ulit. Pero actually dito naman talaga ako gustong magstay pa. So kahit nga everyday ako pumunta dito, okay lang. Kaya lang hindi ako makapagstay dito kasi wala pa yung bahay natin doon. So wala tayong tutulugan. But nonetheless, ayan, pwede naman tayo pumunta dito anytime. So maglilibot muna tayo dito ngayon. Ayan, mag-exercise, enjoy yung init at yung preskong hangin. I mean, di naman mahangin pero at least fresh air yung hinilalanghap. Tama? Correct? Ayun na siya yung baka mo, chick. Ayun oh, baka. Ayan. So may kanina, may mga tao dun. Ayan. Oh, chick, tayo ka dyan. Tingnan tayo, pasok tayo dun, tara. Ayan. Ayan. So samahan nyo lang kami maglakad-lakad dito guys. Okay? Diyan lang kayo. Enjoy. Enjoy the view guys, enjoy the view. Enjoy the clouds, look at the clouds. Ganda. Hello. Doon? Okay. Ang daming tayo ng kalabaw. Tayong kalabaw yan, tayo ng baka. Anong tayo yan? Malanggam. Malanggam. Nah, tayo dun. Dito daan. Hello guys, ayan ito, nagpapaalam na tayo para sa ating ihaw. Tingnan natin yung update natin sa ating mga stick. Ayan. So ayan, ginagawa lang natin yung pang tusok natin ng hito, galing lang dun sa bamboo dun. So ayan no. Ayan. So care of siya, machong macho. Okay na yan, dami na yan. Wala ay bagay, dito kaya pala yung sintuwe mo natin doon. Nandyan pa yung mga ginawa kong sausawan? Nandyan pa.
tilapia eh. Ayan, so nagpe-prepare na sila doon ng hito. Tapos dito na tayo mag-ihaw mamaya. Ayan, fresh na naman ang ating kakainin dito sa ating bukid. Papahingan si Kagawad. So kumakain siya ng kamote. Ako, napalayo na yung mga kambing oh. Habulin natin yung mga kambing guys kasi pupunta na sila doon sa may daan. Habulin lang natin. Samahan nyo. Yung mga kambing na palayo na. Hey! Balik kayo! Kayo ha? Saan sa kayo nakakarating? Ay. Balik doon. Balik. Balik, balik. Shh. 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 Balik. Shh. Balik. Uwi. Ah? Uwi, uwi. Pagod ako guys. So ayan yung mga kambing natin, nandun na sila. Ayan. So magandang magpastol dito ng kambing kasi malawak yung space. Ayan, kung saan sila nakakarating. But kailangan mo talaga silang bantayan kasi baka makatakas sila at pumunta doon sila sa may daan. Hiningal ako. Ayan na po. Diyos mio. Isang kambing na naman po ang nabuntis. At ito po ang ama. Ayan. Sige, dyan muna kayo. Ano pa na yan? Bak, Ihaw tayo ng hito. kung ano yan, makain niya. Bakit? Makain ako. Kung ano yan, alam? Tama ka na. Ayan, so guys, nag-start na tayo mag-ihaw ng hito at fresh na fresh sila. At masarap ang hito kapag bagong ihaw tapos diretso kain na. Hindi na masarap yung hito kapag nilamigan na eh. So, the soonest na maihaw na siya at maluto na siya, dapat kinakain na siya. Oops. Oops. Tutug sila. Laki! Laki ng hito! Yan, mahulog ka.
kain na. Jing, yung What are paborin. you waiting for? Wait lang. Mahanta lang, mahanta lang. Sige. Ang favorite na yan, mukbang, seafood mukbang. Oh my gosh, pangarap niya. Si Jing, upo ka dyan. This is your, ano, dream come true, seafood mukbang ni Jaden. Ito yan. Kaya saan yan? Para saan yan? Sa shrimp? Tama, tama. Kaya naman kanin ko sa wala kang kanin din. Wait lang. Talaga. Ang sabi din. Kukuha pa tayo ng rice natin. Talong. Saan mo nakuha yun? Saan mo nakuha yun? Saan yung tangkay nila? Huwag ka. Mamuntok na rin. Wow. Mag-ilog na. Ba't di ka ba sumasama ito, Jing? Maupi ka? Siyempre. Sumama siya minsan. Nabaraho kami. Sumama ako na trap kami sa ano. Trap kami sa ano. At yung pika ni Pantakin, di ba? Oo. Liban may ito, may balaho yung sakin. May nakuha niya kinabukasan, very ganda. First time mo umimig ka.
Pasensya na po mga kakabag. Vlog. May nagka-whirlpool na. Yay! Kala mo ko niya. Ano ang Tagalog po? Hindi ka nakasya, hindi ka nakasya. Hindi na. Mamaya. Vlog tayo. Hindi naman yan inigawan na yung outside. Hold mo lang. Mami hindi magagalit. Ha? Si Mami hindi magagalit. Ayan, nagalit. Okay mo. Hi guys, that's it for now. Thank you for watching, and if you did enjoy this video, don't forget to subscribe, like, and share this video para mas marami pa makapanood sa akin. Okay dokie, stay healthy, keep safe, and keep going guys. Thank you for watching. Yalla, bye!